Nakababasit. Wow. Hindi mo nasa tingnan na ulit. Tawanan. Ay, nalaw-lawa pa siguro dito ang nag-isip dito. Ang dami sa bahay. Ditang. Naglilinis kami dito sa binili naming lupa. Wow. Alam sa kanya yung brother. Ayun. Ayun si flex ko lang po si Jefferson Blasi. Kumagawak na itak, masugat ka. Mag-hi ka, Pot. Pot, hello, sabihin mo. Ate, doon tayo ang ganda, karayan. Pot, aglinis tayo, sabihin mo. Pero kamo naman po kami. kaya naman kami hindi makaligo-ligo. Ano? Diba? Dito kami mismo sa hadap. Ganda, diba? Promise. Maliligo kami doon o padol. Opo, padol na yun, diba? So, ngayon, katata, kiglilinis kami. Linis. Aglilinis kami, dito ay dadap. Aglilinis sa dagayan. Luto kami, ajay, luto niya, ajay. Adi ka mo na karne. Ayan, sikadot. Kalalaso na pang aron. Bye-bye. Hoy! Nakamiso, pwede tilapia. Hi! Kami aja dyan pa. Sa tinapig sa tinapagkaponat natin, amin dita. Mga tsako ito eh. Diyan nababa dito, ano ang nag-ayos to eh. Malayos na kita, balbalay dito na yung karubang. Ito naman.
Hanggang doon. Hi anak, say hi. Hi. Hi, Kabsat Abet. Hi! Papa! Hi! Papa, hi! Padaw. Mama pa yun, kahit wala namang ginagawa. Palambot. Dapat naiwan na lang yan yung alagaan yung anak niya. Yan mga guys.
tinanggal namin yung mga saging kasi may saging dito sa may binili na lupa ni ate ko nila mother, kailangan tanggalin at baka next month or next month papatayaan na ni ate ng ano or papagabor muna pala. Ayan. Ang ganda dito guys ang hangin, pero meron din yung time na mainit maghapon, pero baka ngayon mukhang uulan ngayong hapon, baka uulan, lakas ng hangin.